Pinoy Bus Driver TV. Good morning mga kapusit. Alas 7 ng umaga, araw ng Linggo. Gusto tayo. Ito tayo sa Kangkulan sa Kasiguran, Sursugod. Papunta tayo ng Masin, pusit. Wala nang pang mga pusit, bawal. Patay po natin si amigo. Wala. 31? Hindi ang 31 doon. 31 wala siya. Pwede mo na ikran siya mga tagalin. Hindi ko tinuduan, hindi ko natutunan. Wala naman tutudo yan. Nag-auto lang yan. Pero todo, yung laging ng hay. Wala na auto yun. Yung laging ng hay? Wala na. Talong na lang. Wala na. Fossil. Isda. Pag hindi nagyayelo, sadya mong malamig ang kalunod. Bisa nagyayelo kasi. Malamig, kaya siguro. Ay, fire pressure. Ayan, ang tingnan mo. Ay, dyan ba? Yan kasi. Ano
yung pagkawin ng matnog, pagkawin ng alin, sigurado ang dami yun. Taklog ba? Oh, ang mga dating 500 kaya sa mga call Yung araw ang gabi, meron ko daraga, sa daraga, no? Dapat nabilang napunta. Oo, padami. Kung mag-iintay na talaga ng galing Maynila, wala kang sasabihin mo, opo, ay, ano talaga na magagagan. Nagawa lang, magbukwat na agad ng ilalim. Oo. Ang problema ang maasahan doon. Ipis lang, ipis. Sa tubig na mag-ada. Diba?
tayo sa kadaan. Kahit bihira lang ako dito maguloy, kabisado ko pa rin ito. Kabisado ko pa rin ito. Pero, Ako lumipad dati, nagbiyahe ko dito eh. oo. Hindi ko alam eh. Oo. Buti nga, wala na yung tulay dito na parang na din eh. Nagawa na rin. Ano yun? Talaga, pagbalik, dahan ako dito eh. Sa lugar, hanapin ko nga yun. Ay, puta ka na, nakita ko nakaganap pa yan. Nakaganap pa yan dati. Oo. Pinapala lang ng asphalt ko eh. Dati walang tapal yun eh. Pinapahanap ko yun. Sa tabi ka lang amigo. Pinapahanap ko, pagpalik ko, galing kang ulan eh. Pinapahanap ko talaga yun eh. Diba ang kanya yung pag ano, kaya pag gumanon yung bus, sabay taas din. Kaya pag nag-cross ka, di ba? Bitaw mo ng sinitor. Tapos pag-call mo, bitaw mo rin. Para yung persado mga. Hindi, para di ba ang sa akwal. Pambit. Diyan na lang sa kyan eh. Yung aircon. Wala, siya ko dyan. Diyan? Ana dyan, wala naman to. Wala, nadaanan daw. Nasakay siya. Hmm.
dati. Ha? Yung tira na to, lundag yan dati. Sa lahat. Pero, ngayon di na gaano. Ano ba? Nilalapara na. Nilapatan. Oo, nilalagay na yung lundag. Pupukto dito natin. Tayo na sa Pilipinas dito. Ah, Tayo na sa Pilipinas sa bayan. kailangan natin si Bigo, si Bigo Onson, Inspector. Sir Onson. Sa booking ng World Ranko sa Aerosol. Oh, barangay na ako dyan sa mga Aerosol. Kung sila rin. Oh, may paligdihan na pala dito. Oo nga na. Yan na ako yun. Parang sunil. Yan. Ha? Tayo ka. Alin bag mo? Ito na pare. Ops. Ops. Alin bag mo? Ops. Ops. Hindi ka tayo yung bag na may gulong. Okay. Yan, dito ang booking natin sa okay. Booking natin natin. Ito sa Aerosol. Kung sino tayo. Nag-inspection pa ating inspector. May kapagsit dito. Si Mr. Onson. Ina-inspection ang ating ticket. Bagger amigo. Wala magawa sa buhay ba? Nagasa kami ko. Nagasa ka? Alis ba? Saan punta mo? Sa Palo. Ano, sayang ay. Doon lang trabaho. Ano ka ito? Palitan kayo. Yung mga Bisaya naman, nandito sa Bicol. Ah, wala? Parang sakay? Wala. Hindi pinasakay. Ha? Hindi pinasakay. Nasa ano mo sasakay? Natakluban. Sige, sabutin natin ang katakluban. Kung aabot sila. Eh, abot yun, no? Alin? Ha? Abot yun. Abot yun, no? Napaskat din sila eh. Nakapok na yun.
Oo, nakakap na rin tayo. Tumawag na yan. Ito yung malaking manok dito kay Kapusin. Pasok ko sa loob eh. Dami saging. Dami saging. Dami ani mo eh. Hindi nila ako. Lagi dyan. Hindi nga na ito nun eh. Sa kayo. Ganyan. Ah, may walang kamay. Balda. Ha? Walang upuan. Baldang kamay oh. Okay, baka magtampol yan. Hindi naman napara yan. Huwag na tayong umulit yan kaya hindi naman napara yan. Nasa kanya yan kung papayag ba siya. Dito tayo, sa gitna lang. Walang upuan eh. Nakaganyan kamay. Nakakop. Kamay oh. Sa gitna. No. Oo, upo sa gitna. Hindi. Ganyan kamay niya. Mga kamay niya. Magpitang pa eh. Nadala pa sa ospital. Oo, baka naman siguro babasalin yan. Ha? Baka naman babasalin. Wala. Tatlo. Kailan pala yung nakatayo? Kalbayog talaga. Kalahati yan. Wala na. Bababa niya. Kaya nga, wala na yung terminal natin sa Calbayog. Dati may Calbayog lang tayo na roll by. Kalbayog lang talaga. Oo, Calbayog lang talaga, extra bus. Extra. Oo, extra bus, Calbayog. Tapos meron talagang pick up yan lagi sa Calbayog. Dahil sa aero dyan, sa truck ko. Calbayog. Tapos, hindi ko rin yung extra bus ng Luban. Eh, kapos na tayo kayo sa bus eh. Kaya wala na eh. Wala lang extra. Yung. Yung na-ratio. Yamin, may apat. Saan? Bukas. Ito, ikabuset. Gagapang naman nila sa maho dito. Hindi pa sila pinapanakanan dyan. Wala, kahit motor walang dumaan dyan. Oh. Gagapang naman nila dito ikabuset. Buset na teng. Gagapang buset. Wala na lang pa sa buset. May sigaw ro dito sa sigaw. Kaya walang forsa si amigo.
mga pasahero pabalik. Meron. Ayaw ko lang. Ano meron? Kasi yung apat ibibigay ko ang ayamin yung dulo eh. Meron ako, kung matuloy sila. Natawagan ko mamamaya. Kasi nung isang araw pa rin pala tawag. Yung dulo, ibibigay ko ang ayamin. Huwag mo na. Ha? Huwag mo na kay... Ayaw dulo. Oo. Apat na pasahero niya eh. Pero yung sa akin, sa harap. Oo. Apat din yan eh. Sa Kalbayog. Dalawa. Sa Bahay-Bahay, dalawa. Pwede na yan dyan. Tawagan ko muna. Huwag lang dito. Pwede na magkasunod sa likod. Huwag lang dito sa... Tawagan ko muna. At sa unahan ay gusto ko to eh. Hindi ko muna ito paupan. Alam mo na mga pasahero, makakuhan. Baling doon pa ako igisingin sa dulo eh. Hindi pa talaga dyan pagka... Ha? Hindi pa talaga dyan pag Kalbayog na. Kasi... Di ba? Kasi si Doon Reyes... mo na sila pang buhay sa Paros Kalbayog. Kasi si Reyes gano'n eh no? Oo. Hindi pasahero. Eh, dati si Juliano, walong ko rin si Juliano. Bakit? Gusto ko niya sa harapan siya. Oo. Ngayon, ang matanda noon, sumaybay, dalawa. Ang sabi niya, mayroon na daw sa Tatlupan. 1, 2, Ma'am Jing daw. Hindi naman to, walang problema yan. Hindi talaga Aga Ma'am Jing, hindi niya naglagay sa Ma'am Jing sa harapan ng sayo niya kasi alam niya, para sa atin. Oo. Ngayon, nakabok yung bye-bye, dalawa. Sabi niya, wala na dito sa harapan. Ano na Tatlupan ito? Yung pala wala. Sabi ko, ano ba yan? Dalawa ko. Hindi tumuloy yung dalawa. Hindi ko talaga sa harap. Parang nagtampo yung dalawa. Ano ba yan ginagawa? Sabi ko. Naniwala naman ako na kay Ma'am Jing, dalawa. Sa loob-loob ko. Tagal ko na itong dala-dala ako na ito. Ngayon lang Ma'am Jing, nagbuhok ko sa harapan. Hindi nagkagulo na kami sa Tacloban. Sinisi ko na siya. Kahit Sabi ko, kasi ano ba Galoy. yan? Kahit kasi Galoy, hindi naglalagay dyan. Dapat. Oo, di kasi sama na sa driver yan. Kaya nga eh. Kung dapat, hindi mo ginanon yung pasahero. Okay. Kaya yun na, matanda yun. Wala na daw. Ba yan? Wala naman. Siya lang gusto niyan. Sabi ko sayang, pasahero. May tulungan naman tayo sa likod. Oo naman, kaya hindi nagpapapo dito sa una agad. Gawa nga ng pagkasapwa pa sa'yo. May sariling mundo rin kasi. Pwede ka dyan hanggang Kalbayog. Saka isa pa, ano yan? Nag-pareserve na nga yan eh. Ilang araw na lang pareserve yan. Tsaka ako talaga, kaya hindi nagpapapo dito. Tiis ka muna. Pag namimigam pa tayo, alam ka, Pareserve tato na ka yan. pa talaga sa dulo. Doon ka mapupunta. Oo nga. Nagkasakay. Okay lang yan. Basta, pag-usapan lang ako. Kung natin sa Kalbayog ha, kasi punuan na to. Sitin na to. Doon lang muna kayo sa upuan ng Kalbayog. Kung natin sa Kalbayog, hindi matagal dito. Kasi nandyan na yung mga pasyayo na. Saka, ikaw, doktor, diyan ka na lang muna, di ba? So, panihaw ka na rin pag natin sa Macdog eh. Ayan. Yun lang, sabihin dapat. Wala, inangkin mo lang niya eh. Kasi pag dumarin sa kanyan, yung mga bulan yan. Dito ang tao dito. Nailaw si Idol. Nailaw. Wow, Idol talaga. O tinidilan ka pa eh. Ano ba ikaw? Alin? Oo. Baka mahina ng battery. Pagin mo, salamat, ingat. Idol talaga. Sila Teng. Hindi sa labulong mo rin. Diyan pa kayo sa gitna ng kupintuan ha. Wow. Ayan, kailangan tatawid dyan. Davao. Davao. O kaya Giwan. Kaya sa kasi. Matulungan yun, dadaan na yun. Inuulang internet dito.
Hindi doon, nasan? Kasama ko, hindi ko nakapagsasabi. Meron pa ko niya. Accident yun. Malimit mo discuss sa mga ganyan. Ang tuloy kasi dito. Hindi, galing yan dito. Kaya nga, yung mga hindi kabisado ang kalsada. Oo. Dito ako Huwag taon. huwag na kasi magtuli-tuli ng basta-basta. Dito ako Saka pag nakita mo yung ganitong mga guhit na yelo, Saka yun ang maganda na. ano na yan, delikado na yan. Siguro din, nakaantok ka rin yun. Kaya na hindi na ako sa kontrato. Eh kung natapat na, nataon na, nakapikit siya dyan, eh, diretso talaga siya, no? Sa, nakakala siya, diretso pa yan. Buti nga, lumaban na yung kasada na yan, dati, marami nila sila dyan. Diretso sa tulay, eh. Nakahulog si Silverstar, eh. Buwan din sa tulay, eh. Pagka-impact, sabay sunog. Tapos eh, huwag ka mapigit-pigit. Kung umaanto ka, gabi mo, puso yung isang kawas, liriliw yan sa baba. Duban mo yung mukha mo. Buksin na na eh. Nga, pasato ako yan. Hindi ko talaga. Hindi man maiwasan yung antok eh. Naantok ka yung nakaupo dyan, hindi mo kaya trabaho. Pagod na yan. Kaya lang, alam mo may panlaban ka, kagaya nitong kape nga. Kape stick. Gawin mo hindi yan. Hindi ko baga ako nagawa kanina. Marok-marok ako pagka mabagal lang ako. Nalusundan ako ito kanina eh. Kaya hindi ako pwede sa tracking eh. Nakamarok-marok yan. Kaya nga sabi ko walang lalaman sa akin ng sis. Hindi pag tumulang ang kalaban, naatok ako nan. Ginagawa ko, pwede ako antukin, tulak na tulak. Para matapos ka ng laban. Wala. Oo, hindi ako nakatingin ng panalo, lagi akong talo. Buksin na tayo. Ganun din sa tungit. Doon sa, kasama natin magtungit. Diba tayo, wala kayong kalaban. Ay, huwag yan, si Buksit, eh. Isang ikot pa lang, naduduro na agad. Magbilangan tayo kahit 100 ang bilang yan. Malalaman natin kung sino ang panalo. Ganun din yan, patagalin mo pa yung ikot eh. Yun na lumabas sa akin eh. Patagalin pa yung ikot yan. Ayaw ko yung laro na itong 8 kasi maubos lang yung oras mo dyan.
nagsusugal po sir. Ha? Hindi nga nagsusugal. Hindi na ako susugal, dahil naman. Ako rin. Sayang Ano ko pera. sa ganyan? Yung lulo ko sa katatay ko. Grabe sa manok. Nagsugal pa nga, ilalaban na. Pero hindi ko ginaya. Nag-isipan ko talaga yan. Ako'y dali sa bungero din. Pero yun mo, Walang nangyari. ang pambili mong bigas, ibili mo pa talaga sa manok. Ayaw mo masama yung manok mo. Talaga. Kaya sabi ko, sa patuka pa lang, sa vitamins pa ang manok mo, ikaw nangangayat ka ang alaga sa manok mo, pero manok mo tawag-tawa. Talo ka na doon sa pagkain sa manok. Ano talaga? Talo ka na. Tapos pag isabong mo, natalo pa. Talo pa ang manok mo, talo pa ang pira mo. Wala na. Pag nanalo ka naman, ubos pa rin yung puhunan mo. Kasi, ipagyabang mo na, magaling mo ko. Tapos, hindi ka nang bili ng alak ko, hindi na ubos. Wala pa rin yun. Dati nagsasabong din talaga ako. Sa akin, inom lang, saka tabako. Ngayon, hindi na ako nagsabong. Kaya pag nalasing ka na, tulog ka na. Ang sugal kasi, habang may pira ka pa, Kutsing ko, no? ubusin yan. Pinabago sunog. Alin? Ang kutsi, oh. Masunog? Oo. Nasunog na yan sa baba, pagkabangga. Baka ito yung pinangga niya. Hindi, nakashoot dun eh. Ha? Nakashoot dun, oh. Doon na yung nasunog pagkasiyot. Oo, no, isa linggo, wala pa rin eh. Pero nagka-grounded na yung wiring, sunog siya. Kasi, kurumbadahan talaga to, dapat talaga to. Ang masama doon, kung hindi nakalabas yung tao. Sabi ko. Kaya paglusong dyan, kwarta lang ako dyan paglusong dyan. Saan? Dyan, paglusong dyan kumada. Nasira pa nga ako dyan, magkakita natin at tamad magpreno ng kwan sa gatsagan. Si Rizos, habang tumatakbo pa, tumutulin, lalong tutuloy na, hindi paluto kaya, paluto kumana pa. Hindi palo pa lang kita, ano na tayo. Dahil sa tsaka pagpipreno. Ako na namin bireno sa tinapakan ko. Dito, magkakatuan dito. Hindi nasira pa ako dito. Tamad mga magkuhan. Yung magkuhan ng kuhan ng Kaya lang ako, pagsito. sa gatsagan. Oo, di ba? Yung sa gatsagan ng preno. Hindi kalibutan yung pasahero mo dyan. Pagkaganyang tagpo. Hindi mo na kailangan iba, kapasampas yung bus. Kaya, Yung iba, ay kapasampas, hindi kanya-kanya pagpatakbo para sabihin, patuloy. matulin ka, pero aabutan ka pa rin pala ni Pugset. Ang Tomas, ganyan ang Tomas eh. Palo-palo ng gusto ng mga base nila para sabihin, matulin nila patakbo. Pero pag nandiyan ako sa likuran, wala. Hindi ako talaga dito. Hindi ka dapat talaga makita rito. Huwag mo takutin ang pasahero ko. Di ba yung matulin ka? Basta suwabi. Hindi ka dapat makita dito. Oo. Ang delikado kaya nung dalawang kurbada dito. Kikita ka dyan eh. Marami na nahulog dyan o. Malit pang kasada nito. Kaya nga, tsaka napakadelikado ng kurbada niya. Yan, marami na nahulog dyan sa kumana na yan. Piling-pili yan. Silverstar eh. Ganito din na natin si Silverstar eh. Kabats ko pa yung driver. Ha? Oo, kabats ko. Yan, ang litso dyan. Marami na litso dyan dati. Pilipit ito eh. Tapos madulas pa. Kaya pag madulas, huwag mo paspasan kasi ihulog ka talaga sa butas. Kagaya ng babae, pag nagdulas yan, sigado yan. Siyempre ka sa butas. Babae na naman rin. Huwag sila rin. Alimutan ko yung buwan. Ano na tayo sa unahan? Oo. Hindi mawawang sa tapat. Ay, tingnan ko sa tapat. Layo eh. Baka sabihin ito, ano? Hindi, sa tapat lang. Overtake ka na. Hindi, yung buwan papin. Okay. Sa tapat lang. Well, uy lang, tumagsik. Lang. Wala siya mapa.
Pwede na ba yan? Oo, puno ka kasi mapa. Pwede na yan? Susunod. Puno, Bigo, puno! Doon na tayo sa daan. Para makita nyo. Ayaw, kita tayo pusit. Oy, pusit tayo. Puno kaya pusit. Hindi ka makalasod dyan. Oh, dito lang. Diyan ka lang, magsigaw. Sigaw-sigaw tayo dito. Pusok pansit. Pero kanin. Hindi na kayo kanin. Punong-punuan, Ner. Puso. Idol. Oh, bigla pusit. Puso pansit. Kanin, kanin. Yung ano ha, security. Ah, okay. Baka matamaan yan. Okay yan. Oh, sino pa? Ate, bili na, puso. Kaya bawal lang kami sa bar kung wala na doon mabilhan. Dito lang kami sa gawas. Kanin. Puso pansit. Balong sa barko pag loading Eh, mamaya. puso ma'am. Kanin, pansit. Oh, ano ba? Ano? Wala. Hindi, power bank na. Charger headset. Sige na, katawa man yun. Sige na mo kape. Palit na kuya, power bank. Charger headset. Palit na kayo dyan, sir. Power bank. Oh, power bank na kayo dyan. Mga low bat. Sir, power bank na. Power bank. Charger headset. Charge kayo. Charger. Wala na yan, tatay. Hindi mo subukan. Oh, power bank na ate. Full charge na ho. Para makapag-charge kayo. Pwede mo subukan. Kaya wala na yun sa barko. So, palit natin. Asin. Full na ho yan. Power bank na. Charger kayo, boss. Masyado marami sa travel time. Baka makagaya ng unang travel ko na ipupoke na yung basahin. Ate, malong te. Malong. Sarong. Yung gustong magkumot dyan. Malong oh. Kuya. Jacket. Malong sarong. Yan na makadaan siya. Kay Yan ka lang. Malong na. sige. Saka talaga itong mga Muslim magtinda, no?
Bilo pa magsasabat. Dapat pala nga eh, Luis, na Estrado. Pasoktan ko. Wala pa tayong hiring dito sa pagkak ko. Dami sila pa mo. Idol, pa sa kailangan ko ha. Doon na lang ako sa baba. Pasok ka, Paulan. Basa ka dyan, Miko? Basa ka? Ilang yan eh. Kasama mo. Ha? Mahaba ka sa plate eh. Oo. Dami ka na plate car. Oo. Mga tracking, ano? Tracking kabilang na ako. Tracking mo. Isa lang yata yung nag-receive ko dyan eh. Free shifting na. Sa city. Shifting na. Palita na. Maingat na pala. Kapalitan na sila. Malayo pa yung ibang filtrang ko. Nandiyan sa likod. Ano yung Cagayan? Dalawa. Cagayan sa Urmok. May urmok na doon. Puro din puno, Ner. Puno rin. Ganito rin ang sitwasyon.
ng payong. Hindi na ng Payong? sombrero. Hindi na ng sombrero. Hindi na marunong tumakbo yan. Naglakad lang ako kahit ayaw wala na. Kawawa na yung partner ko, hindi ka naglang payong. Yes. Pero kung kailangan. Kayang sombrero mo, di mo nila. So, mapagpalista na kaya ito ng buwan. Okay, saan mo nila? Kaya palista po ng pangalan, Yung totoong pangalan na. age at saka lugar. Bawal mo kalyan dyan. Wala kayo mo. Lady, sama rin lang. Wala kayo makukuhang. Basa-basa po lahat ha. Bigla mula. Umulan eh. Kahapon nag-init dito eh. Kahapon. Kaya po na akong hapon. Mamaya may hindi na ulit. Ang lang ang ulan. Oo, ngayon lang net. Init naman yung mamaya. Basa-basa po lahat ha. Pangalan, age, lalaki o babae. Sama o lady, yun lang. Idol. Siya na yun. Nagkapitan ko yun. Pagkitran ko, siguro. Hindi. Ano ba? Taga-inulangan. Yun. Taga-inulangan yan. Ito ba nga? Kasama natin ni Palaba. Oo. Siya na yun. Si May kapatid dati dito. Nene Franco. Ah, yan. Si Pangko ninyo. Nene Franco. Vlogger na rin yan. Nagpa-vlog na rin yan. Ano ka vlog niya? Diyan mo. Oo, nagpa-vlog na rin. Sa Facebook. Si Nene Frank. Kung sila rin, Nene Franco. Ang barang nga, Hinundangan. Hinundayan. Anakawan, Silago. Kamalian, San Juan. St. Bernard. Diamond Star. Kung sila tayo, God morning. Eagle Star. God morning sa mga matnaw dyan. Promais na na. Pasa na po hanggang dulo. Ano na sa mga bulan. Sa barko po yan, sa barko. At sa dito sa McDonald si Sunse at si amigo. Yan, si amigo nagtitinda ang puso. Saging, pansit, itlog, panoy, orange. Kung sila tayo. Nalis ng bilyaran. Oh, yun. Ah, di, ano pa? Iba man yun. Ano ba yan? O, dapat doon tayo magtambay muna eh. Laro-laro muna no. Oh, laro-laro muna sana tayo doon. Naladog dati. Kaya nagtalo ka pa rin sa akin sa init. Kasi bira ko ng bira eh, mainip ako eh. Si Tatang eh. Si Tatang. Kaya Ako eh. lahat ka lang laro, bira lang manalo dyan. Los Baños, dyan nilalaro eh. Lagi. Natataman ako magkikandi ko dyan sa bilyaran, papawisan ka dyan. Pag tinatamad na ako, bira, kung sinatay ka. Puro na bira. Bahala na no. Pasok kung pasok. Eagle. Ito na,
traffic offset. Dito na tayo sa ano? Sa Hitayan. Kung kailan tayo papasok sa loob ng pier ng Matog. Hitayan. Sa Bakante. Mga bata ako. Saan ba tayo? Tayo sa Bakante, ano? Bakante. Sa likod ng gold. Sa likod ng ano? Ito na pala bata ko eh. Diyan pala, si Coco. Ito sa likod ng gold. Sa likod ng gold. Sa kaya may Google Trans. Google Trans. Kung siya train. Yan o. Yan o. Wala po munang bababa ha. Huwag na itong Lista muna kayo. Huwag kayo tumutok, mga bigla na yung papalayasin. Ano? Wala po munang bababa. Maglista muna kayo ng pangalan. Oh, lista niyo yung pangalan dyan ha. Di ba hali magkamali, basta totoo lang na pangalan. Mag-isa dito na tayo sa Matog. Oh, ihanda niyo yung sarili niyo dyan ha. Sarili niyo, ihanda niyo na. Tayo mamaya maghiwalay-hiwalay na muna. Sa kabilang pier na tayo magpang-abot. Walang pambayad man lang. Ha? Walang pambayad yung isa.